Ay, kabaw, nilupad. Hello mga bay, kumusta mong tanan diha? Ngayong araw na ito ay naka-schedule po ang pagkuha ko sa panalo ko mula kay Jubal. Naalala nyo na mayroon tayong palaro, surprise na palaro na kapag aalis, kailangan walang maiwan sa live ko. Pero hindi yun nangyari, kaya humirit ako na kailangan 10 ang maiwan sa live ko. Tapos hindi pa rin nangyari, kaya 20, kahit 20 lang ang maiwan. At ayun na nga, nangyari nga na 20 ang naiwan. Meron ding 70, nangyari 70 na lang ang naiwan sa live ko. Kaya naman, nanalo yung unang nakabalik ng may timer tayo na 2 minutes. Pag sino yung naunang makabalik within 2 minutes, ay siyang mananalo ng 1,000 piso. Yun yung challenge ni Jaljan Riles Jubal. Tapos, ang nangyari, nanalo na ngayon si Pinay Scotland in UK. Tapos, ang ginawa ni Pinay Scotland, dinonate na naman niya yung kanyang panalo na 1,000. Kaya naglaro, walang katapusang laro na naman. Tapos nung nanalo na si Pinay Scotland, dinonate na niya, nagkaroon na naman ng panibagong challenge. Challenge para sa mga viewers at challenge para sa akin. Ibig sabihin, ang challenge para sa akin, kapag walang nanalo, mapupunta sa akin yung 1,000. At yun na nga ang nangyari, walang nanalo, kaya napunta sa akin yung 1,000. Ngayon, another challenge na naman, nung napunta sa akin ng 1,000, ay kailangan ko daw ipamili yun, ipang grocery na. Pero, merong additional na 65 cents, mga kaibigan, 65 cents. So, ang challenge sa akin ay kailangan maka-grocery ako worth 1,065 cents. At kapag nagawa ko yon, dudublehin ng ating sponsor na si Kaloy ko kapag nagawa ko yung challenge na worth 1,000 pesos and 65 cents. Kaya, let's go. Gawin na natin yung challenge, pero kukunin ko muna yung pera na pinadala ni Jubal. Thank you so much, Jubal, sa yung palaro talaga namang nag-enjoy ang lahat sa yung challenge. At ito panibagong challenge for me. Abangan natin kung anong mangyayari. Oh my God. Ay mga bahay, nandito ako ngayon sa Cebuana. At tapos ko na kinuha yung 1,000 ni Jubal. Doon sa panalo ko. Doon sa panalo ko po na challenge natin. Kung naalala nyo yung challenge natin. Doon ako magdaldal ha kasi maraming tao dito. Kung naalala nyo po yung challenge natin na yung challenge ni Jubal na on the spot na challenge. Na kapag aalis, kapag may 0 na lang ang maiwan sa live ko, ay ayun, yung challenge na aalis tapos walang maiwan sa live ko. At yung una makabalik ay siya makakatanggap ng 1,000. Ngayon ang nangyari, walang umaalis. Hindi nangyari na 0, mahirap. Kaya humirit ako ng 10, diba? Kahit 10 yung maiwan. Tapos, hindi pa rin nangyari yung 10. Kaya nakiusap tayo na 20. So, pumayag naman yung sponsor na si Jaljan Riles Jubal. Yan, naisip ko na memorize ko na day. Oh. Ngayon, wala pa rin nangyari. Nakailang challenge na. Wala pa rin nangyari. Tapos, nanalo si Pinay Scotland. Tapos, dinonate din niya yung panalo niya, kaya hindi tayo matapos-tapos. Ngayon, yung dinonate niya, nahirapan na naman tayo. Kaya, sabi ng sponsor at yung nanalo, kapag wala pa rin maka-exact ng 2 minutes na babalik, eh mapupunta na sa akin. O, yun na nga ang nangyari. Nandito na nga sa akin yung 2,000 pesos. Ay, 1,000 yung pala. Tapos ngayon, nung nandito na sa akin, may bagong challenge na naman. Gusto nakakaloka. Basag ang bungo ko sa challenge na ito. Challenge by Kaloy ko. Sabi ni Kaloy ko, kapag mag-grocery daw ako worth 1,000 pesos and 55 centavos. Tapos pag nagawa ko yun, magbibigay siya ng doble. Ayan, Diyos ko.
Tuturuan niyo ako paano ko kaya makuha yung 1,000 worth 1,000 pesos and 65 centavos. Tara, let's go. Punta na tayo sa grocery. Woo! Eh, maglalakad pa ako mapunta sa groceryan kasi medyo malayo yung sa Palawan doon pabanda. Sinahan ng stoplight. Sinahan, tawid tayo. Papunta sa groceryan. Okay, challenge pa more. Dali. Pinapatawid tayo. Thank you so much. Yeah. Wala kasing ano dito. Walang stoplight, walang bantay. Kaya ayan. Di gaya na lang kung sino gusto magpatawid sa amin. So ito, papunta na po ako sa grocery. Challenge pa more. Challenge accepted. Good luck to me. Wish me luck. Titignan po natin kung ano mabibili ng 1,000 pesos and 65 centavos. Hindi ko alam kung okay dito mag-video kasi din sa kabilang grocery store bawal ang video, kaya tignan natin. So nandito na po ako. Good luck to me. Saka tayo ng lagayan. Isa lang. Kasya na isang libo dito. Sorry kung grocery ko lang, no? So dahil challenge to. So I challenge myself. Lisura sa 14, uy. Gumay na lang kay kulang. Oh my goodness. Sabi ako sa manok part. Diri na lang kumubawi. So yan na po yung mga pinamili ko. Nabungkag akong bagol-bagol. So yan, may pineapple, coffee, sugar, and Milo. Ang tanging kulang ko ay 25 pesos and 80 centavos. Kulang pa ng 20 centavos. Oh my. So ito na yung mga binili ko mga ba. For 1,000. Tignan natin. So napagod ako. Hindi ko alam kung anong kalalabasan nito ngayon. So, oh my God. Kinuwenta ko siya pero wala naman sa usapan na bawal magkwenta, hindi ba? Pero parang mali pa rin. Oh, hirap-hirap na oh. May mga point. Oh, yung mga point na yun, sobrang hirap. Oh, kahit yung mga point akong na ano. Tingnan natin, malaman to ngayon sa cashier. Magkano lahat ang mga to. Marami-rami na rin pala. Talagang 1,000. Dami na rin. May manok na ako, gulay. Mayroon pa panghugas ng kamay, pabango, alcohol. Ayan, ito, luya, kape. Mayroon akong prutas, pineapple. Mayroon akong Nescafe, caramel latte. Ayan, isang balot. May kamatis. Mayroong macaroni. Ayan. Mayroong Milo, malaki. May sugar. Siyempre ito, tingnan natin. So ayun, oh my God, challenge pa more. Ang sa palagay niyo, talo kaya ako sa challenge ni Kaloy ko? Tingnan natin kung magkano. Nakay ko ba? Uy, kumoy! Ano tayo po yun? Oh my goodness. Yan na lahat ng binili ko. For 1,000 pesos challenge. Marami-rami din. So yan po, 1,000 pesos challenge. At ito, tingnan natin kung magkano lahat. Oh my God. Ito po lahat ng halaga ng binili ko. Talo ako sa laban. 3 cents na lang ang sobra. My goodness. Okay lang yan. So may Milo ako, may kape, may asukal, may pineapple ako, may macaroni, gulay,
May ulam ako manok, may hand wash, may alcohol, may pabango. Oh, ito lahat ng presyo. Talo ako. Ang kalawang challenge. So, hi mga bay! Ito yung binili ko lahat. Grabe. Sabog yung bagol-bagol ko dito. Ayan yung nabili ko. O, tingnan nyo. Ang hirap yan kasi meron mga point-point yan. Ayan, Nescafe 3-in-1, 179.50. Milo, Milo and Chichiburichi, 169 pesos and 50 centavos. Ayan, bumili ako ng isang pagkain, snack na naghahalagang 6 pesos. Tapos, itong salad mac 400. Ano siguro to? Macaroni, 25 pesos. Tapos kalahating kilo ng asukal, 25 pesos. Tapos yung apple, ano tong apple na to? Apple, 20.77. Yung ano to, yung pinya to. Tapos tong luya, mahal ng luya, oh. 70.56. Oh, ayan. Tapos yung ampalaya, 23.93. Ay, nakakaloka. At ito, yung coffee stick, 96.75. Tapos, ano to? Yung manok to, 141.12. Ay, Diyos ko, nakakaloka pagdating sa manok. Pati yung mga nagtimbang na challenge sila, day. Ito, alcohol, dalawa. Dalawa to. So, 94.50. Tapos ito, yung pabango ko na bench. Charot. 51.75. Tapos, ikamatis, 19 pesos and 80 centavos. Ayan po lahat ang nabili ng worth 1,000 pesos. And 65 centavos. Nawala. Yan. Talo ako mga kaibigan. Yan. Sana patawarin ako ni Kaloy ko. 3 cents. Talo ako kasi ang challenge is worth 1,000 pesos and 65 centavos. Yan, meron akong bat. Laki ng bat, no? Laki ng laki ng abat, 77.62. Yan ba yun? Grabe. So, ayan. Challenge is ended.